Lahat na sa mga. Dan, ligo ka muna Dan. Banlaw ka muna. Dan, banlaw ka muna. Dating pwesto, dating pwesto. Natarya pa yung baboy eh. Mainit pa yan, mainit, mainit ha. Oh, hindi na. Hoy, Ikaw na magkano? nag-pray na ako ha. Tapos na rin ako mag-pray. Tapos na ako mag-pray ha. Tamawin ko mo. Tapos ako, tapos na siya. Hindi na pa natin magkakain. Dapat Hoy, Krong, ikaw naman, Krong. Pulis yan eh. naman. Dito naman. Para makita naman natin. Kain na. Kain na. Dapat na kayo yung kriminal. Kain ka. Harapuns. Kain. Foods. Batangas. Sa Batangas. Dito. Pause na. Ayos ka? Inikod mo. Sira na. Parang mga torong pinakawalan. Sin! Puusap ko yung ilong eh. Pamera, oy! Isip ko yan. Magkakasal pa ba ako? Pwesto lang, pwesto. Sabi ko sino katong... Oy, mamaya na! Wala pa guys! Sa kabila. Papalamigin pa to! Papalamigin pa. Wala mo mainit yan, ma'am. Wala, bilang mo na! Bilang! Bilang! Bilang. Isa! 2, 4, 6, 9. Wala ka nabutan. Okay, magpiplag pa. Oy! Wala dito, bigyan nyo na karapatan o! Bigyan nyo na Ay, karapatan! sila sa gitna. Ay, gitna dapat. Ay, dandan ako tako. Dandan. Dandan, sila sa gitna. Ganun na lang ulit. Oy, bigyan nyo na karapatan! Kanyang gi. Naka naman eh. Ay, yung karo! Hindi ko kaya. Ano ba natin mo nga yan? Dasang yan ha? Uuwi ko na yan sa Maynila. Tubig pa tayo nga po ah. Uwi ka pa ng lumot! Oo, okay na yung bang. Lumot. Excited ako. Pulutan yung sabaw, pampulutan. Puta! Puta na ba? Konting oras na lang yung hihintayin, hindi pa maantay. Maligo ko muna kaya doon. Nagkano pa kung ano lumot oh. May dala pang lumot. Uy, wala na saan ka pa dahil. Ngayon nasa gitna din eh. May sabaw, lahat hindi yung magkakanya-kanya na naman kayo. Ay, doon sa dulo, wala. Hindi yung sabaw. Sa dulo. Oh, sige. Ano, sa apos ko. Mararating ka yan, sige, mararating ka yan. Ano kay Justin eh, nakawala sa sabaw eh. Mapagatas yan eh. Kananan lang ah, kananan. Ayun, pwede naman ganyan lang oh. Hindi na kasya-kasya. Oh, ayan na lang. Kasi nakabako. Marami na naisip. Oh, ganyan oh. Oh, nasaan? Kain na. Are you ready guys? Name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, ang buhay na nanawagan para sa aming pagdarasal ngayon. Sana po ang ligtasan po namin ay makakagos kami pag-uwi. Maligtas. Sana ngayong kapunan, babayan po kami para sa Amen, amen! Nanawagan! Talaga mahina! Ano? Kilit yan. Ito. Kilit na. Gusto kayo rito. Kilit. Sige, subo. Alam niyo ah. Tulo-tulo lang. Kain tayo, kain. Kaya! Kaya po. Ay po nga!
Nararamdaman ko mauubos mo ngayon ah. Ibayin mo yan eh. Wala na, nakaper daw ako eh. May yelo ba? Wag? Wala? Wala. Oh. Tam, okay ba yung pagkaano to, Tam? Ubus to! Si Ivan pala. Bata nila eh. Hindi nagbe-play ba? Ano yun? Ganit. Sarap yan? Dahil, pastor.